Pwede name. 5, 4, 3, sagutin mo na! 2, 1. Hi! Magbigay ng First and last. first and last letter, Okay. bubuuin mo. Okay, pag hindi mo nabuo, ting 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 ting. Saan papaluin? Sa Tagalog or English, go! English. S. E, Saxophone. E. E. B, EB. boy. Sige nga, ikaw nga i-at B. EB. Oh. EBB. C. P, CP. Cup. Wow. R. Q. RQ. C. Oh, R, Q Mahirap yun. meron. 1. Ikaw naman po. Rock. RQ. Hindi talaga. RL. T. LC. 5, 4, 3, 2, 1. Lock. J. A. Pwede name. 5, 4, 3, sagutin mo na! 2, 1. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo I-hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.